So isa alokstan wa siya kini mamasaranaw kabsaran oy yang kaya lokstan wa kamamasan sang kaya video na isa ini miyagin taw sang kaya dal masinter ayamanan yan isas kanya na founder udin na kapakaya niya nga una sang kaya dal masinter nagupads kanya na mitong sa giyang kaya manan yan nakyapan nagumbelaya oy kala ano nagyang kaya masgit nagugi na nga kaya pagintaw sang kaya dal masinter na naiman to na ipa kay setano sa giyang kay alok sa kakatano adem pan nagguro ami kakakulay ilena ka sa sumanga ulama na ba man yamanan yan na okay tayamanan yan nakakaysayran adna kakuparon niya audibillahi sanajin syaitan rajim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Upama buku giyang mga ulama tanong na pergi kelas siran nak kenapa sir ni kisah ayam miya kape penglola niran na meeting siran na magad siran sa assembly ran why nasa kepasadang kiran upama ketayong siran ka problema tanong mga muslim sa Pilipinas ada tanong may sa nga buka-buka sa Idul Fitr na ginagawa na so Idul Adha na kisah na ay problema na yung Idul Fitr karena mamulay Arba, mamulay Kamis bida-bida so tindig oy nagina na tiyan ni pamana problema so ay bulong yan ay kuanang ta solusyon na makapetimu-timu sila na mga ulama oy sa makapagi klasiran sa san sa kapagi sa isa niya pama naamanan niya nagitubni ko lagi dupa ako sa seminar oy na makaseminar sila ng pamasa manan yan na mapipikiran na manan yan na pag-isay sa siran ka anaki ayamanan yan na may sisa kadya nga kauparikyan na miya karatar tayo paras ay kilesi sa Pilipinas agyan nga mga surangatan sa agama natingin na ito nariya kaya mga muslima din na may sisa why adnam mikutba si ko ay manan na Khamis na adman ay jamaat na adman na mikutba si ko Sabto so ay may lele na dito no kele na dito no may isa. So ay bulungay nagyang kay BARM agugiyang National Commission on Muslim Filipinos nakagigiin na galbukiran ay. Giyang kay BARM Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao agugiyang National Commission on Muslim Filipinos nagye pa may ditiningan si kamapya ng mga Muslim sa Pilipinas. Na dapat nagyang kay uluan nagyang kay BARM agugiyang kaya pa man na uluan mo sa National Commission on Muslim Filipinos sa siya gini Attorney Giling Mamundyong na kailangan pa man na makoordinitan mo siya kini akuan Ibrahim Murad na kailangan pa man na makakoordinita siran na timo niran sa mga ulama na tumuro siran pa man sa sakataw sutiran na kunutan ni tangga pa man na sa kapo pa man nakatimo sa talalagiran na gitu bi pemakin na gitu mami pemakin nagen presidente sa Pilipinas asa kaya pag isa niran naman niya na gitu ipagituon niya sa presidente agi paman na kaya pasadan kami ay maanan niya na sa ginamiyaw maso Idul Fitr na ay pemakin nagen na so lalagir ay man na gitu mo na kaya meetingan mambuto why mau maso Idul Adha na gitu manipneon mambuha opisina presidente o panakiw ke paro nagyang kaya BARM agugiyang kaya National Commission on Muslim Filipinos na bayran nagimitiran na presidente namimitiran na presidente na ma-appoint agiyang kanan mufti au ke paro pena si sama na kanya naropan pag-opisina mito pamananam di materuan na opisina niya sa Malacanang sa Office of the President amanan yan na igiram miyo maso gira laidi bisila na gawi Idul Fitr Idul Adha na pumagin na presidente na sa tirunya na kati su declaration tanong sa ato na iba na kituman tanong sa giyang kaya ako kapsula sa Idul Fitr agugiyang Idul Adha kagina ni katong ay man ni giyang mga ulama tanong na magisay sa siran na mbitira indiran na giyang kaya mapuro sa National Commission on Muslim Filipinos na agugiyang na mapuro mo sa BARM siya kina Chief Minister Murad namanan niya na sakya taman ang gira kamar nagiging anak ya Khamis na anak ya di mat Wah, seorang bangking Obama. So ay man kailangan
So kapag isa-isa, kagito'y kakiliw sa mata tayo na iso Muslim, adimat teruwa, surang banking so Muslim, natayon so kasila. Naginan ni pilag. Sama no to, guru ami, uay, kakakulay na gina ni Ilen ka sa sumang ulama, na yamanan yan na gina ni kakisaysaran. Giyang utay yamanan yan na maad na giyang utay yamanan yan na meeting, datara giyang kinayamanan yan na Muslim appear si kaya kini sekretary mamundiyo nga gugiyang yamanan yan na siya kaya kini Chief Minister Murad, uay. Saba pro na balasa nga wala utala ko kaya gingar kami sa oras kaya manan yan na kaya nga sa musawer o ay may pantag kaya manan yan na kakisay sa kaya manan yan na mga ulamatan o sa giyang kaya Pilipinas. So balasa nga wala utala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya giyang kaya isa pagaritano asya kini Khalid o ay. Sama no to na ipe kay sa tanoro na giyang kaya may pantag sa giyang kaya mana kuwenta no sa musawer nga iya pagarita no sa beed na ile na kare ustad sa sumanga ulama sa kaya Pilipinas na may saysasiran. O ay bigay ka ko na sa mapia musawira. Kaya ayos to na may sabab sa gyang akida na dikisis. Pama ko bingkira na nantiro na pasibuda kisis. May sabab sa bugin bayo ka manesa na akida. May dininditiro na akida niya na sa imam niya. Nadi pag-iuwi sa grupo. Kaya tiruan niya na akida na swalla na kisis. Kaya tiruan niya na akida niya na so kay isis sa wala. Kaya basta man na ebitira sa akida na basta malos sa akida na ebitira na so kapangiti ko. Na baka pag-imam-imam. Ay man to na isi na kaso mga tao na FC bigiran na si Mamira na di pag-iusin. Koto, kapir kung so ano niyan na imam mo sa lakaw rin. Ay abu nabi, di na abu matakin na si Mami na si Mamo sa lakaw rin na madibidip. Na umado na nga madiritsu si kukuan la. Hindi na diritsu ng mga tao si kukuraan. Madoon sa mga ngaran na inshallah tala na kisis. Sama no to na Allah Muhammad may pasad siyan. Ya sama no to na giyang ya pagarini mo ustad asya kini Khalid na niya payag so emanan yan na musawirian niya payag sulalagyan na si ibu miteman sa giyang kaya emanan yan na kapurate o tao si kukuraan naguhadit na sabu sa kaya luyawn o ay sabu sa miyalo isa nagyuti purate ang isa niya gagararan sa kaya po sa emanan yan na saragakan o ay sa bagay ka sa musawerare mayor baad na ilayan ka aso mga ulama sa kaya Pilipinas na emanan yan na may saysa Kisisa. Giyangan na mga pantang sa pakay siya i-amersap. Baso mo lang ang ulaman na anao kita ay malaka kisay niyan sa Pilipinas. Giyangan na malalag na mga pantagsan na malalag na impossibleanan, impossibleanan o bamang gulula. Ino to, ayas sa mapadika kisay sa mga ulama sa Pilipinas. Kasi ay pakay siya na Cebu sa Pilipinas. Nakagiyamadakan sa sekta, timbra na malalag na din pagayon na yun. O, agya nga sabot ko agama na malalag na impossibleanan o bamay sa isa. Ay buot ito, nasa kaya kanalaw man isa o sabutiang kuwagama na asar ka ay malag na ini hindi palulubaan nagyang kota kapakauntulo sabutian na malalag na importante na may lulubaso tao miyagi kelas ay palulubaan yan na so tito kapakauntulo yan na ayat ito na magisay sa tanong kung ay malalag na kababaloy tanong ang mga Muslim na ang giginaw ay tanong masisinabuta tanong mamaguupa tanong tatabanga tanong o bagyang ko kay isa-isa kung ay malalag na mga mga ulama na di laki anan isa-isa kagi sabab kagyang ko ang pide-pide agyang ko ay malalag na mga sekta madhab na di nanan pugayon na yun uway na ay malalag na ay manaisa okit amalo niya nakapukay isa-isa na dataragyang ko kaya pakasagad Dr. Mutilan pakasurga wallahu ta'ala na so kadakalang ulama
na emalag sa mga maranaw na may isa agi sabab sa emalalag na aawidan wa emalalag na sabutiang kuwaga mga doktor kadua na anak pawirian ana menangian mupuno na almada himba tu tak lagi dia ki paguno cuisa ko pedian oi dia nani masuk suaya kaya lagi dia nani pamikiran urun Lasang awallahu ta'ala mayor. Wah. Baad na ilan na kasi amanan yan na okay tamay sa sumang ulamatan. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Ganyan na napakaisod na piyagyan kaya mga laulamatan sinji kay doktor yung kaya mga alam niya pa sa diyan si Kuwagama na antap nilawan nila na miya pag-usay sa giyang kada na mga lagi din na ruwat tapik kahit na makambatas ng bagtaon nagyang sunso miya nagtamang usay ko ay manan yan na mga guru ta agyang utos sa kapasiyonot sa iko Quran abusay ko hadith nagito miya kalala ini pamangduiran kami agu miya sa bubamikiran na ilmu sar kapasiyonot nga sa giyang uto ay manan yan na Quran agu sunnah na dikadung kedegeg sa gitu ni isa agu makampat maraya agu timbel sembaga yang uta pa kaisa yang uta pa kapasunod sa ko Quran agu sa ko hadith Rasul sallallahu alaihi wasallam so gitu yung tantano na kuko agu kekuatan wag yang kuko masisingan ni kanu kapag isa wallahu a'lam. Wala sa awallahu ta'ala isay ni areniyo ayamanan yan la isay ni ulama ayamanan yan areniyo pag areniyo aso katatano dia kanu na message sa kami sa nganan na borbang way nagyang utay sa madrasa tanuro nasira ni ayamanan yan natitaningan ro way isaw nagyang uto areniyo watay wasya kini Muhammad Khalil Oy, sa di penuh tu di mapagimam sangka iya Manila Golden Mosque yang utawatay areniyo ayamanan yan nasya kitu Khalil Oy. Guru kami balas sang Allah Ta'ala ko emanan yan na kaya pakabagay nga sa may ito emanan yan na sumbag ko emanan yan na pakay si Amiyo balas sang Allah Ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.